Yun. Dito tayo sa SM City na yan. City Naga. Ayun, dami kumakain sa likod ko. Wow, yan. Dami kumakain. Sa SM City Naga food court. Yan, sa second floor ng SM City Naga. Yan, ano tayo. Mamaya. Mga kainan sa likod. Yan, dami. Mga kumakain sa likod natin. Kaya kung magutom kayo, dito lang kayo sa kumain sa food court ng SM City Naga, second floor. Kainan, dami kumakain. Yan, kompleto dito. Yan, may kimbang, yan. May master siomai. Yan, marami dito ng mga iba't ibang food na gusto nyo. Yan. Yan. Sa mga naga dito sa mga dadayo dito sa Naga, yan. Huwag yung kalimutan pumunta dito sa food court na SM City Naga sa Naga City. Maraming salamat. Alis na ako. Bala tayo. Let's go. Tayo nakalimutan. Minunan tayo dito ng na tubig. Uwi na tayo kasi hapon na. Naka-electric pa sa likod oh. Kaya ganun sa kabila. Yan. Lagi kasi sa SM libot. Sa baba. Ay, mga SM appliance oh. Mga naghanap dyan ng appliances. Sa SM appliance oh. Baka tayo, uwi na tayo. SM City na ganyan. Shoutout sa SM City na ganyan. Nakakaano natin. Nasa cyber zone. Cyber zone. Maganda dito mag-vlog sa SM. Sir. Yan, gusto magpaano ng ngipin, yan o, smile. Babakan tayo. Yan, sakit na sa escalator o. Sir. Mga gusto mong bumili ng bike, ito.
Yan sa Ventura, ano, mga bike. Ito mga bike dyan, oh. Diba? Bike. Mga bike. Bike. Sir, mga bike. SM Department Store. Yan. Ito din ano, Ideal Vision. Diba? O, kompleto dito, meron bench. O, meron bench dito. Bench. Diba? Dito, may pen shop din dito. May pen shop. Pen dito. Alam ba sa dito yun? Kumakain tayo dito. SM City Naga, napakasaya dito. Diba? Chowking, meron din. Yan. Sa mga gustong sumakay ng train, ito. Nalarga na yan, oh. Basta tayo. Kompleto dito, may video rin dito sa loob, oh. Diba? Video. Tayo punta na tayo sa parking space. Tayo. Ang swimming pool dito. Swimming pool. Ayan, fountain yun, fountain. Nasa parkingan. Ayan, dito na tayo sa parking space. Kunin natin yung motor natin. Ano ba yung motor natin? Kabila. Ayan. O, dito sa ano, sa likod yung parkingan. Ayan. Pwede kang mag-iwan ng helmet, pwede rin. Sa helmet iwanan. Helmet iwanan. Ito yung motor natin, oh. Ito natin. Yon. Yan si Snicey. Yan, halos na ako. Okay. Diyan na tayo. Diyan na kami. Mamaya naman. Biyahe. Peace out.